Kashiwap! Uuwi ka na? Oo, bakit? Sabay tayo. Sige ba? Tamang-tama, may payong ka. Ang init eh. Sukob tayo. Tara. Taho! Taho kayo riyan! Taho! Uy! Si Kuya Ramon! Para namang gulat na gulat ka eh. Araw-araw namang nandyan yan. Kawawa nga eh. Ang init-init. Naglalako pa din ng taho. Halika na. Bumili tayo. Ayoko, ikaw na lang. Samahan mo na ako. Ito naman. Halika na. Ang kulit. Sige na nga. Taho! Kuya Ramon! Ella! Buti naman at napadaan kayo ni Aiko. 10 lang sa akin, kuya. Padagdag ng arnibal, ha? Ay, sige ba? Oh, eto na. Kuya Ramon naman eh. Oh, bakit? Sabi ko 10 lang. Ang laki-laki na nitong baso. Pinuno mo pa. Mauubos mo rin yan. Ikaw pa, ang lakas mo kayang kumain ng taho. Eto naman ang para sa'yo, Aiko. Nilagyan ko yan ng maraming sago. Ay, hindi ho ako bibili kuya. Ha? Naubos na yung baon ko kaninang recess eh. Hindi ko naman pinababayaran ah. Libre lang yan sa inyo ni Ella. Sige na. Kuhanin mo na. Nakakahiya naman kuya. Nako, huwag ka nang mahiya. Ito naman, para yun lang eh. Kainin nyo na yung taho habang mainit-init pa. Salamat, kuya. Uy, magpasalamat ka. Binigyan tayo ng taho ni Kuya Ramon, no? Mag-thank you ka na at na makaalis na tayo. Thank you kuya ha. Welcome, Aiko. Daan ka ulit bukas ha. O kahit mamaya, kung gusto mo pa. Libre ulit. Basta para sa'yo at sa mga kaibigan mo, libre palagi ang taho ko. Ay, okay na kuya. Salamat ulit. Ang bait talaga ni Kuya Ramon, no? Nakakahiya nga eh. Lagi na lang nanlilibre. Pero alam mo, nagtataka ako. Nagtataka saan? Kasi, kapag hindi naman kita kasama, tinatanggap naman niya yung bayad ko. Pero pag kasama kita, hindi. Uy, ano naman ang ibig mong sabihin? Wala, uy! Isipin ko bang may gusto sa'yo yun? 17 years old pa lang tayo, Aiko. Si Kuya Ramon, 40 na. Mahigit sa doble ng edad mo. Kaya nga, wala kasing asawa at anak si Kuya Ramon. Tingin ko, anak ang turing niya sa akin. Siguro nga. Basta, ano man ang turing niya sa'yo, ang mahalaga, libreng taho natin. Taho! Taho! Anak, labasin mo nga yang si Ramon. Sabihin mo hindi tayo bibili. Dagdag gastos pa yung taho. Ibili na lang natin ng almusal. Kayo na lang, tay. Nakapajama pa ako eh. Ano naman? Ikaw na at mabilis-bilis kang kumilos. Kayo na lang, tay. Sabihin nyo na din na huwag nang mambubulaw ng pagkaaga-aga kapag Sabado. Sabado na nga lang ako pwedeng gumising ng tanghali eh. Ang bihirang buhay ito. Utos ko, gawa ko. Ay, magandang umaga ho, Mang Edong. Magandang umaga naman, Ramon. Hindi muna kami magtataho ngayon. Naisip ko nga po na baka nagsawa na kayo. Kaya naman dinalhan ko kayo ng gatas ng kalabaw, malunggay pandesal at homemade peanut butter. Sinamahan ko na rin po ng ilang hiwa ng bagong katay na baka. Ang dami naman nito, Ramon. Teka sandali lang at babayaran ko. Magkano ba to? Ay, nako. Wala pong bayad yan. Para sa inyo po talaga yan. Sigurado ka ba? Baka naman lahat ng kinita mo dyan sa pagtataho, ibinili mo na ng mga ito. Hindi naman ho, Mang Edong. Dahil ayaw mong magpabayad, ganito na lang. Dito ka naman ng hali mamaya. Ulamin natin itong baka. Ilalaga ko. Ay, nakakaiya naman ho. Huwag ka nang mahiya dyan. Kami nga hindi nahihiya sa dami ng ibinigay mo. Basta hintayin ka namin ni Aiko. Mamayang 12:00. Hihintayin niyo ho ako? Gising na ho ba si Aiko? Oo. Ayaw lang lumabas at nakapantulog pa. Nako, tamang-tama ho sa kanya yung gatas ng kalabaw. Paiinumin ko nga. Sige ho, mauna na ho ako. Sige, lakad na at nang makarami ka. Sana maubos yung tinda mong taho. Sige ho, Mang Edong. Salamat ho.
dami nyo namang dala, Tay. Lo, mauubos ba natin yan? Ewan ko ba dyan kay Ramon? Ang dami laging binibigay, ayaw namang magpabayad. Gatas ba yan, Tay? Oo, sandali at sasalinan kita sa baso. Gatas ng kalabaw ito, pampatibay ng buto. Tay, bigla kayong nawawala. Di man lang kayo nagsasabi. Kanina ko pa kayo hinahanap eh. Abay itong batang ire, sumaglit lang ako sa palengke. Ano naman ang ginawa niyo sa palengke? Abay, kainitan, saka pa kayo mamalengke? Bumili lang ako ng gulay para sa nilaga. Halika nga dito at balatan mo na itong mga patatas. Kailangan makaluto tayo bago mag alas 12. Inimbita ko si Kuya Ramon mo na dito naman ang hali. Tao po! Halika, pasok! Tamang-tama, kakaluto lang ng nilagang baka. Naghahain na si Aiko. Tayo na't kumain. Ang sarap niyo po palang magluto, Mang Edong. Ay, mabuti naman at nagustuhan mo. Masarap yan kasi sariwang baka yung dinala mo. Halatang bagong katay. Opo, binilinan ko talaga yung suki ko sa palengke na ipagtabi ako ng malambot na parte. Malinamnam ho itong sabaw, ha? Higupin mo ng higupin habang mainit. Kapag lumamig yan, magsisebo na. Aiko, salina mo pa nga ng sabaw yung Kuyang Ramon mo. Ako na po. Baka mapaso pa po si Aiko. Napakainit pa naman po ng sabaw. Aiko, gusto mo rin ba? Lalagyan na rin kita. Okay lang ako, kuya. Ako na po. Mo na lang. Para namang ang tanda-tanda ko kapag kuya ang tawag mo sa akin. Sobrang tanda niyo naman talaga sa akin eh. Hoy Aiko, ano ba? Ayaw lang naman magpatawag ng kuya ni Ramon. Hayaan mo na. Itong batang ito talaga. Ay naku Ramon. Pagpasensyan mo na ha. Masama ang gising. Nako, wala pong kaso yun. Ayos lang po, Mang Edong. Sige na, Tay. Payagan niyo na ako sa Sabado. Debo ni Ella yun Minsan lang magdedebo yung tao. Best friend ko yun eh. Anong oras nga yun? 7:00 ng gabi nga ako yung simula dyan sa gym. Bakit namang gabi? Ay naman, wala namang nagdedebo ng agahan o tanghalian. Alam mo namang hindi kita pinapayagan pag gabi. Minsan lang naman, Tay. Anong oras ka naman uuwi? 10 p.m., Tay. Sigurado ka? Opo. Kapag ikaw wala dito sa bahay ng 10:00, makikita mo. Wala ka nang uuwian. Masyado kang mapilit. Uy, Ella. Uy na ako, ha? Ipapahatid kita, sandali lang. Ay ako, ano ka ba? Enjoy ka lang dyan sa party mo. Anong kaya mo? Hindi ka nga makalakad ng diretso. Kaya ko. Bye-bye na. Aiko! Hoy! Aiko! Kabilin-bili na ng tatay. Uwi ako ng 10:00. Ella, okay ka lang? Bakit? 11:00 na ng gabi Bakit nasa labas ka pa? Sandali, nakainom ka ba? 11:00 na ba? Alam ko, lagot ako sa tatay ko. Hindi na ako papapasukin sa amin. Pwede bang makitulong sa inyo? Ha? Hindi ba mag-aalala si Mang Edong yan? Sabi ko, pwede bang makitulong sa inyo? Yun ang sagutin mo. Oo naman. Halika, aalalayan kita.
Grabe naman itong si Aiko. Lasing na lasing. Paano ko kaya sasabihin kay Mang Edong na nandito? Pag iniwanan ko naman, walang kasama. Baka lumabas pa. Baka mapano. Ay, hahatid ko na lang bukas pagkagising. At dito na lang ako matutulog sa sala. Tao po! Mang Edong! Mang Edong! Tao po! Aiko! Magdamag kitang hinanap, bata ka. Bakit kasama mo si Ramon? Ramon! Bakit kasama mo si Aiko? Bakit magkasama kayo? Ay, nakasalubong ko ho kagabi. Nakitulog ho sa akin. Ano? Nakitulog sa inyo? Sino ang maniniwalang natulog lang kayo? Sa tanda kong ito, ako pa ba'y lulukohin mo? Pinagkatiwalaan kita, Ramon. Sinira mo ang tiwala ko. At para maitama ang pagkakamali nyo, at nang hindi mapahiya ang anak ko, pakasalan mo ang anak ko! Pero Mang Edong, wala hong nangyari sa amin ni Aiko. Tay! Tay naman! Wala na tayong pag-uusapan. Panugutan mo yung ginawa mo, Ramon. Pakasalan mo ang anak ko. Sa murang edad, pinilit akong magpakasal kay Ramon. Isang lalaking alam kong matagal nang may lihim na pagtingin sa akin. Nakita ko sa mga mata niya ang tuwang pilit niyang ikinubli nung sinabihan kami ng tatay na magpakasal. Pero ako, wala ni katiting na tuwa sa puso ko. Ang totoo, nasusuklam ako sa kanya ng panahong yun. Lumipas ang mga taon at aaminin ko, hindi ako naging mabuting asawa. Malamig ang pakikitungo ko sa kanya. Ngunit kahit ganon, ni minsan ay hindi ako sinukuan ni Ramon. Pinagpasensyahan niya ako sa lahat ng pagkakataon. Inalagaan niya ako. Pinagsilbihan at trenato na parang reyna. Unti-unti, nabasag ang mga pader na itinayo ko sa pagitan naming dalawa. Dahan-dahan, natutunan kong mahalin si Ramon. Nang tuluyan ko siyang hayaang maging bahagi ng buhay ko, saka ko lang naunawaan kung gaano ako pinagpala. Nagkaroon kami ng anak at naging napakabuting ama ni Ramon. Naging haligi siya ng tahanang pilit kong tinalikuran nung una. Sa edad na 62, pumanaw si Ramon. Ako, 39 pa lang noon. Napakabata pa para mabiyuda. Masakit, malungkot, pero sa gitna ng pangungulila, nag-uumapaw ang pasasalamat ko. 21 taon akong minahal, inintindi, at pinasaya ng isang lalaking dati kinasusuklaman ko. Tunay na kung minsan, sa mga hindi inaasahang pagsisimula, sumisibol ang wagas at tunay na pagmamahalan. Ramon, mahal na mahal kita. Hanggang sa muli nating pagkikita.